12 naglalakihang mga bilen sa Dagupan City bubuksan sa publiko bukas, December 2. May live report si Russell Simorio. Russell? John, excited na ang maraming mga Dagupenyo sa opisyal na pagbubukas at pagpapailaw dito sa Paseo de Belen na inaasahan na magiging tourist attraction ngayong panahon ng Kapaskuhan sa Dagupan City. Sa mga oras na ito ay yung mga contender ay talagang nag-aayos na at talagang patuloy lang binubuo itong mga belen na may kanya-kanyang kahulugan. 12 naglalakihang belen ang tampok sa belen making contest na bahagi ng Paseo de Belen 2022 sa Dagupan City na opisyal na bubuksan bukas. Bukod sa mga barangay, may entry rin ng ilang ahensya ng gobyerno, pribadong ahensya at mga organisasyon. We are almost 90% na handa na po. And then by tomorrow talaga kumpleto na po lahat ang kwan dito, mga features natin dito. Especially yung mga ating mga contenders. Agaw pansin ang belen na gawa ng Cluster 6 na binubuo ng mga barangay ng Pantal, Kalmay, Caraal, Salapingaw, Lumboy at Pugaro. Makikita sa kanilang disenyo ang bangus industry ng lungsod. 4 lang umanong binuo ang belen na nagpapakita rin ng nativity scene. Nirepresent namin dun sa design ng Dagupang culture para dun sa yung ng mga bangus. Para may peace plan, may para ipinapromote yung culture ng Dagupan. Ang meaning po ng Paseo de Belen is something like, it's a park na kailangan pasyalan ng lahat ng mga tao. And this kind of Paseo kasi talaga mga giant belen talagang ating ginagawa. Inihahanda na rin ang pwepwestuhan ng food stalls at live bands na lalong magpapasaya sa mga papasyal sa Paseo de Belen. Mahigpit ang seguridad na ipatutupad ng pulisya at poso sa lungsod, lalo't inaasahan ang dagsa ng mga bisita bukas. Madali lang naman yun, lalagyan lang na enforcer. Ang importante dyan, visible yung mga enforcer natin. Diyan kasabay ng opisyal na pagbubukas-bukas ng Paseo de Belen ang unang araw din ng pagdiriwang ng Dagupan City Fiesta at maraming mga programa at aktividad ang nakalinya na para sa Dagupan City Fiesta. Sa December 8, isasagawa ang Paskuhan Choral Competition kung saan dyan makikita na ipapamalas ng bawat grupong kalahok yung ang galing nila sa pagkanta ng mga awiting pampasko. At habang sa December 9 naman isasagawa ang parada para nga sa Dagupan City Fiesta. Andito tayo live sa Paseo de Belen at kitang-kita naman natin, sabi ng mga organizers, 90 hanggang 95% ng ready itong mga belen. Kung mapapansin natin, yung bawat belen dito talagang meticuloso yung paggawa ng mga bawat contender dahil ang ginamit nilang materyales sa pagbuo ng belen ay mga recycled materials. Hindi natin akalain na yung mga basura ay pwede palang mapakinabangan. Nilapitan natin kanina yung bawat details no ng kanilang mga belen, talagang pinaghandaan. Yung ibang ginamit dyan, mga sako at mga tolda. Ito yung belen ng Cluster 1 na kinabibilangan ng Bacayao Norte, Bacayao Sur at Mayombo at Karatig na Bayan at Karatig na Barangay. At pinaghahandaan na rin dito ng mga organizers yung pagpapatupad naman ng safety protocols. Yan muna ang latest. Balik sa'yo, Jawan. Maraming salamat, Russell Simorio.